Cinco and 1PH. We will now turn you over to the Health Department's virtual press con on the latest COVID-19 situation in the Philippines. Let's watch. Private corporations and individuals na tumutulong din po at nagbibigay ng donasyon. Mula po sa amin lahat dito sa DOH, maraming salamat po. Una po sa lahat, gusto po namin i-address ang concerns ng ating mga kababayan ukol sa availability ng public transportation para sa ating health workers. Nakarating po sa amin ang balita na mayroon tayong mga healthcare workers na kailangang maglakad ng malayo para lamang makarating sa lugar ng trabaho at pagsilbihan ng ating mga kababayan. Bilang solusyon po rito ay nag-deploy na po ang Philippine Coast Guard at ang Department of Transportation na mga bus upang magbigay ng libreng sakay para sa ating mga healthcare workers sa Metro Manila. Meron din po tayong ilang private bus companies na pumayag ipagamit ang kanilang vehicles upang tugunan ang problemang ito. Gusto po natin na maayos ang lagay ng ating healthcare workers habang ginagawa nila ang kanilang mga trabaho. Marahil ay inyo din pong nabasa na tayo na ay nakatanggap ng 100,000 test kits mula po sa China, South Korea at Brunei. Nagpapasalamat po tayong lahat sa donasyong ito. Ang mga test kits po na ito ay ibabahagi sa iba't ibang laboratorio sa buong bansa para po matest ang mga pasyente o yung mga may severe symptoms ng ating COVID-19. Pwede rin po nating itest ang mga taong patients under investigation na pumapasok sa ating criteria. Nabanggit po natin kahapon na meron na po tayong 5 subnational laboratories. 3 po dyan ay nasa labas ng Metro Manila. Sila po ay babahaginan din doon sa 100,000 test kits sa lalong madaling na panahon. Ngunit hindi po ibig sabihin nito ay maaari na nating matest ang lahat. Gusto lamang po nating ulitin na ang testing ay gagawin lamang para sa mga patients under investigation or yun pong may mga malalang simptomas, history of travel sa may bansang may kaso ng COVID-19 at close contact ng isang kumpirmadong kaso ng COVID-19. Ang kalusugan po ng ating mga patients under investigation, lalong-lalo na po ang matatanda at mahihina ang resistensya ay nananatiling ating prioridad sa kabila ng banta ng COVID-19. Bilang kakalunsad lamang po ng testing sa ating mga bagong subnational laboratories, humihingi po kami ng pangunawa ng publiko at iniintindihin na hindi tayo agad-agad makakapag-test at makakapag-release ng resulta. Habang inaayos po natin ang ating sistema, ang mga pinaka-vulnerable muna ang itetest natin. Sila po ang ating mga nakakatanda, sila po ang mga may sakit or underlying conditions, o sila po yung mga high-risk pregnant women natin. Pag handang-handa na po tayo, ay mas makakapag-test na po tayo ng mas maraming tao. Gusto din po nating ipaliwanag ang PhilHealth package. Naglabas na po ng response package ang PhilHealth kaugnay sa COVID-19. Kung kayo po ay kabilang sa ating mga patients under investigation base sa ating mga criteria, mangyari po lamang na pumunta sa ating referral hospitals gaya ng Philippine General Hospital, Lung Center at D. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium para magpa-test. Ito pong 3 ospital na to ay mag-uumpisa ng kanilang operasyon sa mga dadating na linggo. Ngayon po, kung kayo po ay patient under investigation na pumapasok sa ating criteria, maaari po kayong pumunta sa kahit na anong level 2 or level 3 hospitals dito po sa ating bansa. Pwede niyo pong gamitin ang inyong PhilHealth doon at ito po ay tatanggapin ng kahit na anong ospital. Nakarating din sa amin ang balitang may kakulangan na po ng personal protective equipments ang ating mga ospital. Inuulit ko po na prioridad ng DOH ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga frontline healthcare workers. Upang tugunan ang problemang ito, inaayos po ng kagawaran ang sistema ng pagtanggap ng mga donasyon na PPEs mula sa iba't ibang institusyon at mga paraan kung paano ito makakaabot sa ating mga healthcare workers. Nagpadala na rin po ang Philippine General Hospital, maging ang iba pang pribado na mga ospital, ng letter of request kung saan nakasaad ang bilang ng mga PPEs na kailangan nila. Tutugunan po ito lahat ng Department of Health sa abot ng aming makakaya.
Bukas, iaanunsyo ng DOH sa publiko ang proseso kung paano makakahingi ang healthcare workers natin ng PPEs at kung paano ito mapaparating sa kanila. Asahan po ninyo na hindi namin kayo pababayaan. Kaya muli, pinapakisuyuan din po namin ang lahat na kung wala po tayong simptomas, ay ipaubaya na natin ang face mask para sa mga may simptomas at sa mga ating frontline healthcare workers na siyang mas nangangailangan nito. Ang kalusugan po nila ay kaligtasan nating lahat. Para naman po sa aming case updates, base po sa latest test results, meron na po tayo nadagdag na 77 positive cases sa araw na ito. Ang total po ng COVID-19 positive cases as of 4 p.m. today ay 307. Ang maganda pong balita ay meron po tayong 5 bagong recoveries. Ito po ay isang napakagandang balita para sa ating lahat amidst all of this fear, confusion, and amidst this crisis. Meron po tayong 5 recoveries, 4 po sa kanila ay nakakatanda. At ito po ay laking gift para sa ating lahat na ibigay na nakarinig po tayo na may nakarecover po na ating mga kababayan at sila po ay kasama sa vulnerable population natin. Nakikiramay naman po kami doon sa mga ating pamilya na naulila dahil ngayon po may nadagdag sa ating deaths at ang reported deaths natin sa ngayon ay nagtototal na po ng 11. Pinapaalalahanan po natin lahat na manatili po kayo sa inyong bahay para makatulong tayo sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID-19. Yun lang po ay malaking tulong na sa ating layunin na masugpo ang COVID-19. Bago po tayo magpaalam, meron lang po tayo mga katanungan dito na ating uling sasagutin. Ito po ay galing sa ating mga citizens from our social media platforms. Para sa mga katanungan mula sa ating Facebook page. Mula po kay Moy Tan, do you really need to have all the mentioned symptoms to be considered positive? Or can you be positive too even if you are asymptomatic or only having 1 or 2 symptoms? So Moy, ang tinatanong po nitong ating kaibigan from Facebook, Moy Tan, kung kailangan ba daw ho lahat ng simptomas ng sakit na ito na sinasabi natin ay nasa isang tao para masabing positibo siya. At kung pwede ba daw na maging positibo ang isang taong wala namang simptomas. Ang sakit po na ito ay parang sakit na karaniwang mga trangkaso. No? It is a range of symptoms kung saan meron tayong tinatawag na mild at meron tinatawag tayo na severe and critical. Yung mga mild symptoms katulad ng ubo, sipon, lagnat, masakit na lalamunan, masakit na kasukasuan, ay hindi kailangan magsama-sama sa isang tao para masabi mong meron kang mga simptomas ng COVID-19. Maaring nilalagnat ka lang, maaring inuubo ka lang, maaring masakit lang ang lalamunan mo, o di kaya meron ka lang hindi mo napansin na sakit ng ulo, sakit ng lalamunan, meron kang konting sipon o di kaya mababang lagnat. So iba-iba po ang manifestasyon ng sakit na ito sa bawat tao. Hindi kailangang makumpleto ang lahat ng simptomas na ito para ikaw ay masabing may COVID-19. And of course, kailangan may test results ka para valid at masasabing confirmed positive case ka ng sakit na ito. Pangalawa pong katanungan mula kay Reggie Martinez, also from Facebook. Ano po ang kasalukuyang proseso ng paggamot sa mga pasyenteng may COVID-19? Magkakaroon pa ba ng trial run ng mga gamot tulad ng chloroquine na ginagawa na ngayon sa ibang bansa para mabawasan o mapigilan ang pagkahawa sa virus? So sa ngayon po, meron ho tayong mga gamot na sinasabi, no, nagagawang experiences ng ibang bansa na ginagawa na nila, no, sa kasalukuyan. Dito po sa Pilipinas, na andyan na po yung mga balitang iyan at marami na rin po ang nagtatanong. Ang isa lang pong masasabi ng Kagawaran ng Kalusugan, ito pong chloroquine ay isang off-label drug. Ibig sabihin, ginagamit po ito for another purpose. Ito po ay isang anti-malarial drug at ito po ay meron ding mga kaakibat na side effects. Kaya po
iingat po natin ang ating mga kababayan na kumuha po ng tamang impormasyon sa paggamit nito. Pangalawa po, ang chloroquine na ito ay hindi maaring gamiting pang prophylaxis. Hindi po pwedeng uminom kayo at mape-prevent na nito na mahahawa kayo o magkakaroon kayo ng COVID-19. So ang ating payo sa ating sambayanan, mag-ingat po sa mga gamot na lumalabas na maaring gamitin o hindi gamitin. Ang mga gamot po na ito ay binibigay with the adequate guidance po ng ating mga doktor bago po natin ito magamit. Pangatlong katanungan, JC Villanueva, how are patients under investigation who died are being reported? Are they being added to the death count and the confirmed cases if they are confirmed to have died of COVID-19 afterwards? So ito pong mga patients under investigation natin, hindi pa ho sila positibo sa COVID-19. Sila po ay mga taong iniimbestigahan natin na maaari o suspetsa na magkaroon ng COVID-19. As soon as sila ay maging positibo at lumabas ang kanilang resulta galing sa ating mga laboratorio, sila po ngayon ay ibibilang na natin as part of the cohort of those positive for COVID-19 cases. Para naman po sa katanungan mula sa ating mga media partners. So mapapansin nyo po, pinagbibigyan daan po natin na masagot natin ang mga katanungan ng ating mga komunidad galing sa Facebook and other social media platforms. Ang mga katanungan ng ating media partners at mamaya po meron po tayong konting katanungan galing sa ating mga local government units na atin din sasagutin. So galing po sa Rappler kay Bonds, any update on the UP testing kits? Health authorities earlier said that they are currently validating and field testing these kits before they could be cleared for mass use. How long would it take to complete the whole process? Ito pong test kits ng UPNIH ay binavalidate pa rin sa ngayon. Ito pong proseso ng pagbavalidate ay hindi po mabilis. Ito po ay meron po silang pinipiling mga lugar kung saan maggagawa sila ng parang field trial para makita po natin kung talagang epektibo ito pong test kits na ipapasok natin sa ating market at pwedeng gamitin ng ating mga kababayan. Ang proseso po, nung nakausap po namin sila, ay tatagal pa ng mga 2 hanggang 3 linggo. Pero ito po, kailangan din malaman ng lahat ng ating sambayanan. Ito pong test kits na to, pagkatapos po ng field trial, ay kailangan pa hong i-evaluate at mabigyan ng CPR or Certificate of Product Registration ng Food and Drug Administration. Hindi po ito pwedeng gamitin for commercial use hanggang hindi po nai-issuehan ng CPR ng FDA. So ito pong proseso na ito ay aantayin natin makatapos sila ng field trials. Maantayin pa rin po natin na magkaroon sila ng CPR para magamit na po dito sa atin sa Pilipinas. From Christine Sabilio from ABS-CBN, how many tests a day do we need to do given the number of patients under investigation? Ang test po na ginagawa natin ngayon sa patients under investigation po natin ay nag-average po tayo, ang ating mga laboratorio ngayon. Ang RITM po, nag-average siya ng 600 tests per day. Nung inumpisahan ho nating buksan atong subnational laboratories natin, 3 sa kanila ay nakakapag-test na po ng 100 sa isang araw. Yung isa po ay 50. Pag tinotal po natin, lahat po na nagagawa natin for 1 day, average po is about 950 to 1,000 tests per day ang ginagawa natin sa ngayon. Hindi po lahat ng patients under investigation ay kailangang itest. Yun naman po ang paulit-ulit nating sinasabi sa inyo. Kung kayo po or ang ating kababayan ay patient under investigation, pero may mild symptom lang o wala namang simptomas, hindi po siya natin kailangang itest. Ang tinetest ho natin ngayon ay yung mga taong may severe na kaso or severe na simptomas. Yun pong mga taong kasama sa vulnerable population natin, katulad ng mga nakakatanda, those with underlying conditions, at yung pong may high-risk pregnancy. Yun lang po ang ating itinetest sa ngayon. So, given that we already have this testing kits that had been donated to us, ito pong dami na mga testing kits na ito ay maaring sufficient na para sa ating mga kababayan sa ating present time.
At ito pong ating pag-extend ng lab capacity ay mas nagbigay ng access at mas mapapabilis na po ang pagtetest para sa ating mga kababayang naapektuhan ng sakit na ito. Is the high mortality rate because we have not been testing mild cases and patients under investigations? Since when did we stop testing them? So nagkaroon po tayo ng revision ng ating proseso. Ang exact date po, hindi ko po maibigay ngayon, but we can always email it to you, yung ating change of guidelines. Kung saan po dati, nung nag-uumpisa po tayo, ang ating patients under investigation, even if you have mild or you don't have symptoms, pero meron ho kayong history of travel or meron ho kayong history of exposure, atin po tayong tinetest lahat dati. Nung nagbago po tayo ng ating guidelines at proseso, ang ginawa po natin, we have prioritized the vulnerable population at saka yung nagpe-present po ng severe symptoms. Yun po ang pagbabago ng ating proseso, kaya hindi po lahat ay tinetest. Bakit po mataas ang pagkakamatay? Baka daw po hindi kasi natin tinetest ang mild cases. Hindi po totoo yun. Ang atin pong mga namamatay pumupunta sa ating mga ospital. At mapapansin po natin na meron pong mga common denominators and factors kung ano po yung mga nasa profile ng ating mga namamatay. And these are those with underlying conditions, and these are all those na elderly po sila o mas nakakatanda. Pag dumating po tayo dun sa punto na meron na ho tayong enough na supply ng kits, atin po uling uupuan, pagpupulungan kung kailangan mag-test pa ng mas nakakarami. Pero sa ngayon po, yung prosesong yan po ang ating sinusunod. From Inquirer, kay Joe Vicky, paano ang distribution ng test kits among the sub-national laboratories? And can you explain the pattern of the daily cases? May mga abrupt dips and biglang peaks ba? Normal ba ang behavior nito during an outbreak? So yung unang tanong ni Joe Vic, paano po ang distribution ng test kits sa ating sub-national labs? Ito po ay kinocompute at iniestima base sa pasok ng kaso sa isang given location. For example, ang SPMC po ay nasa Davao. Siya po ang catchment niya ay yun po mga karatig regions niya at karatig pook. So susubukan po natin na magkaroon po tayo ng rational allocation nitong testing kits na ito. Kaya po, bigyan niyo kami ng konting panahon at ipapaalam din po natin sa lahat kung ilan-ilan o hindi kaya ano po ang allocation ng bawat sub-national laboratories para po dito sa ating testing kits. Ang pangalawang katanungan, can you explain the pattern of daily cases? Sa ngayon po, hindi pa ho natin masyadong ma-analyze ang pattern ng ating pang-araw-araw na mga kaso. Dahil po ang ating laboratory capacity ay hindi pa ho stable. Ibig sabihin, medyo challenge pa ho yung system natin. Kaya ang pasok po ng mga kaso sa atin ngayon ay base sa kapasidad ng ating laboratorio. Ngunit, ito na nga po tayo, meron na ho tayong enough testing kits. We have extended already our capacity for laboratory. So sa mga susunod na araw po, makikita na po natin ang totoong pagpasok ng mga bagong kaso, kung meron man pong tumataas na araw o may bumababang araw, o kung normal po ang behavior ng pasok at pasok ng mga kaso sa bawat araw na meron tayo ngayong epidemya. From Greg Gregorio from TV5, update on the assessment of the 5 other molecular biological laboratories considered to be used as extension labs for COVID-19 testing. So Greg, ito yung sinasabi nating extension labs sa mga private sector, no? Mula po kahapon ay lumabas na po ang ating monitoring teams or assessment teams na binubuo ng Department of Health Licensing Office ng ating World Health Organization at saka yung RITM natin para tignan itong mga laboratorio sa iba't ibang malalaking ospital na pribado dito po sa atin sa Metro Manila. Ang kanilang report ay isusumite sa atin ngayong gabi dahil hanggang ngayon po nandun pa rin sila dun sa mga facilities para gawin ang assessment na ito. Bibigyan po namin kayo ng impormasyon ukol dito, maaari sa Lunes kapag napag-usapan na po kung ano-ano na mga laboratorio na inassess ang pwede po natin ng
magamit o makapartner para magkaroon na po tayo ng testing doon sa mga ospital na yon. From Raul Dancel, we are in a week into an effective lockdown. How is it working so far? Is it paying off? Alam mo, Raul, hindi pa natin masabi sa ngayon, no? Katulad ng sabi natin kanina, hindi pa natin masyadong ma-analyze ang trends ng ating mga kaso sa kadahilan ng ang pasok po ng ating mga positibong kaso ay hindi pa natin masyadong, we cannot rely in the accuracy ng pagpasok ngayon ng mga kaso dahil ito po ay base pa rin sa pasok galing sa laboratory capacity nga po natin. But once this stabilizes, and we expect that the system and the process and the work process para po dito sa ating mga laboratories ay magsa-stabilize in the coming days, and then we can give you an analysis. Masasabi po natin sa taong bayan kung tama po ang nagiging direksyon natin dito po sa ating measures na ginagawa o kulang pa ba at kailangan dagdagan. At para naman po sa ilang katanungan ng aming natatanggap mula po sa ating mga local government unit, health, education, and promotion officers. Can a positive COVID patient continue breastfeeding her child? Opo, maaari pa rin mag-breastfeed ng kanyang anak ang isang positive na COVID patient. Kailangan lang pong mag-ingat si nanay, mag-wear ng mask, kailangan mag-ugas maigi ng kamay, kailangan linisin maigi ang mga gamit na gagamitin para dito sa breastfeeding natin. Ugaliin lang po na yung proper hygiene ay naandon kapag tayo ay magpapasuso ng ating anak. So inuulit ko po, hindi kailangang tumigil na magpasuso ang nanay kung kayo ay may ganitong banta sa inyong kalusugan, mga nanay. No? So continue breastfeeding. This is the best for your babies. Can non-COVID patient cadaver be allowed to travel or be transported? Kung ang dahilan po ng pagta-travel or pagta-transport ay para ilibing ang bangkay na hindi naman positibo sa COVID-19, sa amin pong palagay ay maari naman po, subalit hindi kagaya ng nakaugulian na marami po ang nakikipaglibing. Mahigpit din pong ipinatutupad ang ating mga preventive measures tulad ng social distancing. Maari po tayo makipag-ugnayan sa ating local government units para sa ibang detalye nito. Kung ililibing naman po sa lugar na kailangan pong ibiyahe ang bangkay sa pamamagitan ng eroplano o kaya barko, hindi po natin ito magagawa sa ngayon dahil po meron po tayong lockdown. So kailangan po nating ipatupad ang lockdown at kailangan po tayong sumunod sa mga patakaran nitong lockdown na ito. Kung ang dahilan naman po ay ng pagtatransport ay para paglamayan ang bangkay, ay mahigpit po itong pinagbabawal sa ngayon. Atin pong isinama yan dun sa klasifikasyon ng mga mass gatherings na ipinagbabawal natin because of social distancing measures. So kung kayo po ay namatayan, hindi na po muna nakikiusap tayo, wala na muna pong lamay para po hindi mag-congregate o magsama-sama ang mga tao sa isang lugar at magkasalamuha at mag-i-increase po ang risk ng transmission ng sakit na ito. Yun bang gumaling na or recovered from COVID can be infected again? So base po sa eksperyensya, no, tsaka sa mga notations galing po sa ibang bansa, meron pong nagsasabi that there is reinfection, meron pong nagsasabi that there is recurrence. Pero hanggang sa ngayon po, dito sa atin sa bansang ito, wala pa ho tayong napapatunayan na ganyan. At hanggang sa ngayon po, all over the globe, wala pa rin naman pong hard evidence for this. Pinag-aaralan pa hong mabuti lahat. Katulad nga po ng sabi natin, itong sakit na ito is novel. This is the novel coronavirus, COVID-19. Ibig sabihin po, bagong sakit, marami pa pong kailangan tayong malaman. Everything is evolving. Lahat po nagbabago sa bawat araw na rumiresponde tayo. So kailangan lang po ang ating pagpapasensya, kailangan lang po na dapat tumutok lagi sa official sources of information para nalalaman po natin ang tama at guided po tayo sa ating mga ginagawa dahil sinasabi nga natin, bago po ito, maraming nagbabago sa pang-araw-araw nating pagharap dito sa sakit na ito. So for reinfection or recurrence, wala pa pong enough evidence, pero para po tayo ay makasiguro
Kailangan lang po talagang kumpletuhin ang 14-day quarantine. At kung kayo po ay na-discharge sa ospital na nag-negative na kayo, itutuloy nyo pa rin po ng another 14 days ang inyong quarantine para lang tayo makasigurado na walang ganitong klasing incident ang mangyayari. Ito lang po ang kaya nating sagutin sa araw na ito. Para po sa ibang katanungan, mangyari po lamang na pumunta sa DOH Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isang paalala lang po na maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon. Ugaliing mag-fact check, tumingin sa verified sources, at siguraduhin tama ang impormasyon bago nyo po i-share. Makakaasa po kayo na magbibigay po kami ng palagiang balita at update sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa COVID-10 Virtual Presser. Mag-ingat po tayong lahat at laging tatandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po. And just a quick recap, COVID-19 cases in the country have now breached the 300 mark. The Health Department reports 77 new cases today. That's the biggest single-day rise of cases in the country. That also brings national count to 307. The Health Department also says that there are 5 more recoveries, 4 of whom belong to the elderly sector. Total number of recoveries in the country is at 13. Fatalities, however, are already at 19. And in order to address the transportation concern of health workers, the DOH says the Philippine Coast Guard, the Transportation Department, and private bus companies have deployed buses to ferry health frontliners. The DOH also reiterates that the country will not conduct a mass testing just yet. USEC Maria Rosario VERGEIRE says that the 100,000 test kits coming from China, South Korea, and Brunei are sufficient for the current COVID situation in the Philippines. She says that persons under investigation and those with possible exposure will be prioritized for testing. The kits will be distributed to 5 subnational laboratories, 3 of which are outside the NCR. The distribution of test kits to subnational laboratories are computed and estimated based on the number of cases in each area. With the new test kits, VERGERE says that we will be able to see the true count of COVID cases in the country in the coming days, as it will expand the capacities of our laboratories. Meanwhile, Italy's death toll from COVID-19 has leapt by 627 to 4,032, by far the country's largest daily rise since the virus emerged. In Lombardy, the epicenter of the pandemic, officials say that hundreds of soldiers will be deployed to help local police enforce the lockdown. They also called on the national government to impose new measures to make sure that Italians stay at home. Streaming giant Netflix launches a $100 million relief fund for creatives whose jobs are affected by the COVID-19 pandemic. The majority of the fund will support the hardest-hit workers on Netflix's own productions around the world. A portion will also be distributed to third parties and non-profit groups in countries where the company has a large production base. Medical TV dramas are donating medical equipment to emergency workers facing the COVID-19 pandemic. Grey's Anatomy, a long-running ABC show, donated medical gowns and gloves to the frontliners. Firefighter drama Station 19 donated around 300 masks to the Ontario Fire Department in Canada. The Good Doctor also handed out hundreds of masks, gowns, disposable booties, and isolation suits. Fox show The Resident left medical supplies outside the Grady Memorial Hospital, which is experiencing a shortage of medical supplies. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Edwin Gao. We are One News.